citizens! Welcome to our YouTube channel, Your Diary, My Diary, It's Just as a Diary. Andito tayo ngayon sa Bayambang, Prayer Park, San Vincent Ferrer. Tara, itutour ko kayo! So ayan, makikita nyo, napakalawak ng prayer park na ito. Pwede kayong mag-photoshoot, mag-video kasama ang inyong family and friends. Ako, kasama ko naman si Jowa ngayon habang nagbablog kami dito sa aking hometown, Bayambang. Ano pang hinihintay nyo? Visit na kayo dito sa Bayambang Prayer Park. Dito pag nagugutom kayo, pwede kayong bumili ng mga snacks, kaya walang problem pag naabutan kayo ng lunch or merienda. Pag nagugutom kayo, pwede kayong bumili dito. Papakita ko sa inyo. Meron dito mga milk tea, carrot tea, may mga shake sa mga mahihilig ng milk tea. Hello po! May mga takoyaki din sila dito. Ayan, may mga fries and mga fries, hot dogs and noodles. And meron din silang mga buko shake dito. And also, meron silang mga mami. Kaya hindi kayo dito visit na kayo dito sa Bayambang Prayer Park. Super nice dito. Meron lang parking fee na 5 pesos. Ayan, visit na kayo dito sa Bayambang.
forget to like and subscribe. Bye-bye. Have a nice day, everyone.